guys! Welcome to my YouTube channel. Nandito na po ang aming kakainin. So guys, ang aming pagsasalu-saluhan ng aming pamilya. Ayan guys, meron po kami dessert, apple, may banana, may pakwan. Ayan po, may sausawan kami, toyo. Meron kaming ulam pakbet. Ayan po, yan yung ulam namin, tilapia. My french fries. Ayan guys. Ayan po, may lemon kami. Yan po yung aming inumin. Ayan guys. Ngayong gabi, kakain po kami ngayong gabi ng aming